Sup heyo mga kikashis, so for today's video nga po or for today's upload is meron nga po i-share nga po sa inyo na isa pong application na kung saan nga po is pwede nga po natin pagkakitaan po, no? So bali po dito sa application po natin ngayon is i-review nga po natin ito. So yan, so meron pong nag-request po na subscriber po natin na i-review nga po itong app na nga po ito. So kung sakaling legit naman po is ipopost ko po kagad sa community tab yung proof po, no? So ayan. So bale, bago po natin simulan ito pong video po natin ngayon, so hindi ka pa nakapag-subscribe at kung ang hanap mo po ay pagkakitaan online, so feel free to subscribe to Rie Tech YouTube channel nga po, no? Dahil nag-upload nga po ako ng pwede nga po natin pagkakitaan online, gamit nga lang po ang ating cellphone or kahit nasa bahay nga lang po. So ayan, so bale, punta na nga po tayo sa Play Store application. So for today's application nga po, ito nga pong earn money cash rewards nga po, no? So ayan, so bali po dito makikita nga po natin nga na meron 4.6 ratings then 32 reviews. So meron nga po siyang 100 plus downloads po lamang. So ayan, so bali po dito kung gusto niyo nga po mag-install po nitong app po natin ngayon is click nyo nga lang po yung link na nasa description para nga po madirect na nga po kayo dito sa app na nga po ito. So ayan, so click nga lang po natin tong about this app. So, na-release po siya September 29, 2020 po, no? So, ayan. So, late lang po yung downloads din po niya. So, ayan. So, bago po natin simulan na ang review or application review nga po nitong app na po natin ngayon. So, punta po muna tayo sa Play and Earn application po, no? Para nga po makita nyo nga po yung payout po natin sa app na nga po yun. So, ayan. So, kung di pa po kayo nakapanood ng video po natin sa Play and Earn, so ilalagay ko lang po sa description box yung link. So, ayan. So, ayan. So, bali po dito kung nakikita nyo nga po is ito nga po yung proof po natin sa Play and Earn po, no? So, ayan. So, balik-click nga lang po natin to. So, nakapag-withdraw nga po ako ng 0.31 USD galing sa app na nga po iyon. So, ayan. So, bali punta po tayo sa ating email para nga po maniwala nga po kayo na nakapag-redeem nga po ako dito. So ayan, so kung nakikita nyo nga po is GAMIT Ltd has sent you 0.31 USD. So you successfully withdrawn money. So continue to play and earn more. So ayan. So kung nakikita nyo nga po is 0.31 USD. So nag-payout po ako October 25, 2020. So ayan. So, bale nandito na nga po tayo sa kanilang dashboard po, no? So, nakikita nyo nga po dito is meron nga po silang earn credits, get cash, get paid fast. So, ayan. So, bale click nga lang po natin tong get started para nga po makapag-start na nga po tayo dito sa app na nga po ito. So, yung kailangan nga lang po natin dito is i-click nga lang po natin tong sign up here nga po, no? So, kapag po mag-login na nga po kayo is click nyo nga, fill up nyo nga lang po yung email, then yung password, then click nyo nga lang po yung login na nandito po, no? So, balik-click nga lang po natin tong sign up here. So, bali yung kinakailangan nga lang po is yung name, email, password, then confirm password. Then, wag din kalimutan i-check nga po itong to register with us, please stick to agree or our terms. So, ayan. So, bale, mag-fill up po muna ako dito sa app po natin ngayon, then babalikan ko nga po kayo once po natapos. So, ayan na po, no? So, ayan. So, bali po dito, unang tanong nga po is paano nga po tayo makapag-earn ng points po dito para nga po makonvert po natin siya into cash. So, ayan. So, bali ito nga pong app po natin ngayon is may pagkakapareho po siya sa nakarang app na nireview nga po natin. So, ayan. So, yung una-una po is click nyo nga lang po itong daily check-in. So, bali, pwede nyo nga po kayong makakuha ng 20 coins as a bonus for logging in today. So, ayan. So, kung nakikita nyo nga po is meron na nga po tayong balance po dito na 20 coins. Ayan. So, bale po dito is mag-watch nga lang po tayo ng video. Then, kikita na nga po tayo ng 5 coins po dito. So, ayan. So, bale kung gusto nyo nga pong manood is click nyo nga lang po ito. So, the rewarded ad wasn't loaded yet. Try again later nga po, no? So, ayan. So, bale dito po sa enter referral code. So, bale meron po akong referral code dyan sa baba. Gamitin nyo nga lang po kung gusto nga po ninyong makakuha ng libreng points po dito, which is 5 points nga po, no? So, bali po dito is, dito nyo nga po ilalagay, then click nyo nga lang po yung submit
para nga po madagdagan na nga po yung balance nyo nga po dito. So ayan, so bali dito po sa refer of friends, so bali yung ilalagay nyo po sa enter referral code is GE460. So kung gusto nyo nga pong gamitin ito nga pong code ko, so ilalagay ko lang po yan sa description box. Gamitin nyo nga po kung gusto nyo nga pong makakuha ng 5 coins po doon or dito sa website application po natin ngayon. So ayan, so bali po dito is magre-rate nga po tayo ng 5 stars. So try po natin to para nga po makakuha na nga po tayo ng points. So ayan, so rate nga lang po natin. So post. So ayan, so bali back nga lang po natin to. So ayan, so kung nakikita nyo nga po is nadagdagan nga po yung balance po natin dito ng 5 coins po pala. So yung total na nga po is 25 coins. Ayan, so bali dito po tayo sa amazing offers. So bali naglo-loading na nga po siya. So bali hantayin nga lang po natin to. Try po natin tong i-back. So bali palagi nga lang po siyang naglo-loading po dito sa app na nga po nila. So bali back nga lang po natin to or exit. So bali dito po tayo sa earn money. So bali click nyo nga lang po itong amazing offers. So bali makakuha nga po dito ng unlimited coins sa pamamagitan lang po ng pag-complete ng mga tasks po dito sa app na nga po ito. So kung gusto niyo nga din po sa high paying offer, so click nyo nga lang po yan. Then meron po silang mga requirements para nga po makuha nyo nga po yung points na kinakailangan nga po, no? So ayan, so bali po dito yung pangalawang tanong nga po is paano nga po ba tayo makakapag-redeem ng ating coins po dito. So unang-una po is click nyo nga lang po itong set up your payment method for getting paid. So bali yung minimum payout po pala dito is $10. So bali ilalagay nga lang po natin yung email nga po natin dito. So ayan, so click nyo nga lang po yung submit. So bali dito na nga po tayo sa coins wallet. So kung nakikita nyo nga po, yung 25 coins po natin is $0 pa nga po, no? So ayan, so bali yung minimum withdrawal po nila dito is $10, which is kung i-convert po natin siya into Philippine peso, siguro po is 500 pesos nga po, no? So ayan, so na-reach nyo na nga po yung $10, so pwede na nga po kayo makapag-payout po dito gamit lamang po ang iyong PayPal account po, no? Or PayPal app. So ayan, so bali po dito kapag po nakapag-payout na nga po ako is ipopost ko po agad sa community tab, then para nga po maging updated nga po kayo dito sa app na nga po ito. So ayan, so bali that's for today guys. Thank you for watching. Stay safe po tayo, stay home, and then God bless.